Welcome back to my channel guys. Yan, maraming salamat sa nanood ng aming previous vlog with JB. At maraming salamat sa lahat ng mga subscribers. At yung hindi pa, please subscribe now. And don't forget to click the notification bell para updated kayo sa aming mga susunod na vlogs. For today guys, ang gagawin namin is magluluto ng tinola si JB. And guess what? Ang mga ingredients ay dito lang sa aming bakuran guys. So, samahan nyo kami. So guys, sa aming mini garden, sa backyard namin, meron kaming sili. Yan. May sili. Tapos may lemongrass kami. Yan. Lemongrass. Yan yung mga backyard na tanim namin. So, dito lang guys. Yan. So, syempre magluluto tayo ng tinola. Hanap tayo ng mga gagamitin natin na sangkap. Guys, meron tayong papaya. Yun yung papaya natin guys. Yan, dyan tayo kukuha ng papaya later. Kuha na muna tayo ng ating mga gagamitin na sangkap for today. So yan guys, kukuha kami ng luya sa mismong bakuran namin. Si JB ang kukuha. Yan guys. Yan yung mga tanim namin dito sa aming bakuran. So, ang luya, nagtanim kami using yung mga luya na natagalan na sa kusina. Tapos, medyo may ugat-ugat na. Kung pwede yun guys, na itanim ninyo sa inyong bakuran. Para at least meron kayong available na luya anytime. Ito yung luya na nakuha ni Baby. Yan siya guys. Yan siya. So, kailangan natin siya baliin. So, baliin natin siya. Tanggalin natin siya sa kanyang ugat. Yun. So, ito siya guys. Yan. Yan yung ugat. Ito yung pinaka-luya. Tapos, ito yung pinag-anuhan guys. Yan. Pwede pa natin siyang itanim. So, balik na natin JB. Para at least magkaroon na naman siya ng luya. Mangunguha na kami ng papaya. Nakuha na ni JB yung dalawang papaya. Yan. So guys, part ng ating ingredients ang sili. So nakakuha na tayo ng papaya. So ang gagamitin natin ngayon yung sili na chili peppers pero hindi masyadong manghang. Kasi wala tayo nung malalaking mga sili na ginagamit natin. So ito, mild lang naman yung anghang nito guys. So ito yung kukuhanin natin. Kuha ka na JB, yung kulay green. Ito kasi nag-red din siya pero ang kukuhanan natin para mild lang yung anghang niya. Yan, yung mga kulay green. Patingin nga JB. Patingin mo. Yan, okay. Guys, ang susunod naman kukunin ni JB ang dahon ng sili. Yan. So, meron kami dito sili. Yan. Kukuha siya ng mga dahon. Sige lang. Yan, sige. Ayan na. Dagdagan mo pa. Dagdagan mo pa. Kukuha kami ng dahon ng sili na ilalagay natin sa iluluto niya na tinola. Ang next natin kukunin yung moringa or malunggay. SPB yung kukuha. So all around to eh. Siya rin yung magluluto mamaya ng ating tinola. Yan. Ganyan kasipag magluto si JB. Mahilig siya magluto ng mga
iba't ibang putahe, pero mas paborito niya ang tinola. So, okay na ba yan, JB? Okay, so baba na. Yan yung moringa. So yan guys, nakakuha na kami ng mga sangkap sa ating lulutuin. Sa lulutuin pala ni JB. So nakakuha na siya ng luya kanina. Yan, luya. Tapos, ano pa ito JB? Kaya. Ito yung malunggay o tawag nila moringa. Moringa. Yan. Malunggay. Malunggay. Moringa. Yan. Tapos meron din tayo dahon ng sili. Tapos yung bunga kanina, yung green chili. Kasi wala tayong yung sili na malalaki, yung sili haba. So gagamitin natin ngayon yung med lang na anghang, yung green chili. So guys, luluto na tayo ng tinola. Tara, samahan nyo kami. Ayan, hugasan ni JB yung luya na kinuha niya dun sa ating backyard garden. Pero din yung papaya kanina. Yan. Yung hugasan ni JB para matanggal yung tagta. Okay? Yan guys, inaano na muna ni JB baka may yung ating mga dahon. So ibababad niya muna guys para at least matanggal yung mga insekto. Ang mga sangkap natin ay manok, papaya, sibuyas at bawang, luya, sili, daon ng malunggay, daon ng sili. So ayan guys, mag-start na kami para magluto ng tinola. Yan. So siya yung mag-iiwa ng mga ibang sangkap. Iwain niya yung sibuyas, bawang, saka luya. Ako naman, babalatan ko na ang ating nakuwang papaya. Start na tayo guys. Okay guys, mag-uumpisa na magluto si JB ng Tinola. yan, tinolang manok. Okay, diyan mo na ang ating kalan. So guys, ang instead na asin yung gagamitin natin, so gagamit si JB ng patis. So, para daw mas malasa. Review. Anong next natin, JB? Papaya! Yan.
Yan, ang next na sasawag natin yung papaya na kinuha mismo sa ating backyard garden. So, JB, nandito na. Lalagyan na ng tubig yung JB. Yung mismong isa na manok, tapos yung papaya para magiging sabaw ng ating tinola. Guys, yan, habang pinapakuluan ni JB ang kanyang tinola, guys, alam nyo ba, ang tinola ay may historical and cultural significance sa ating bansa. Ito'y maituturing na isang Filipino, original Filipino recipe. At tapos ito ay makikita doon sa isang nobela na ginawa ni Dr. Jose Rizal doon sa Noli Me Tangere, kung saan hinihain ni Kapitan Tiago ang tinola kay Crisostomo Ibarra na galing ng Europe. At tapos ang napunta kay Padre Damaso ang leeg ng manok, at samantalang kay Crisostomo Ibarra ang malaman o ang breast part ng chicken. Guys, medyo parang nakikita na natin na kumukulo ating tinola. So, tingnan natin. Yan, talagang amoy na amoy ang sarap ng tinola. Lalagay na ni JB yung ibang sahog ng ating tinola. So, ano yung next? Yan, mga dahon-dahon na. So, ito yung dahon ng sili. Lalagay na ni JB. Tapos, guys, lalagyan pala ng, ano to? Sili. Sili. Yan. Tapos,
ng pandemic kung hindi available yung mga sangkap natin. Gawa nga ng nasa bahay lang tayo, di tayo makapili sa market. Guys, magtanim tayo sa ating mga bakuran. Nandyan yung urban planting natin na kahit sa bahay lang, gamit yung mga empty bottles, lagyan ng tupayan, magtanim tayo ng mga iba't ibang mga gulay. So ito guys, isang natutunan natin sa umagang ito. So guys, maraming salamat sa pananatili nyo at panonood nyo. And salamat dun sa mga nag-subscribe. And don't forget to subscribe now our channel. Don't forget to click the notification button para at least updated kayo sa aming mga vlogs. Ayan guys, see you on our next vlog.